Kachan, eto na naman tayo, nagbabalik tayo dito sa Kachan TV. So ang didiscuss natin ngayon mga Kachan, kung makikita nyo sa screen ko is puro spreadsheet. So may name siya, tsaka basic salary SR. Ito isa lang pong dummy salary ng mga tao na to. So mga Kachan, ano bang pag-uusapan natin? Ang pag-uusapan natin at ang ituturo natin is kung paano gumamit ng conditional formatting. Ang conditional formatting is para malaman natin kung ano ba yung talagang hinahanap natin. Ibig sabihin nito is meron siya mga conditional or situational. So bibigyan ko kayo ng example mga Kachan. So etong mga salary neto ng mga tao na to mga Kachan, 9,500, 7,500, 10,800, 12,000, 11,500, 13,500. So, kung gusto natin malaman kung ito ba is equal or mataas dun sa salary na ilalagay natin na 8,000, ito yung pinaka-reference natin. Kung sosobra siya sa 8,000 real, so magkakaroon siya ng mag-highlight o ma-identify natin kung ano yung mas mataas na salary dito sa 8,000 na reference natin. So kasi kung marami siyang data at gusto natin ma-highlight kung sino-sino yung mas mataas na salary dito sa 8,000 real, is mag-filter pa tayo isa-isa mga Kachan. Medyo mahirap-hirap yon. So maraming option na Microsoft Excel para malaman natin kung sino dito ang mas mataas sa 8,000 real mga Kachan, di ba? So ang gagawin natin mga Kachan, conditional formatting. Ano ba ang conditional formatting? So ito ang isang example ng conditional formatting. So magkakaroon tayo ng mga iba't ibang session about conditional formatting Kachan. Uunahin ko lang to. Ito yung pinaka basic at pinaka madali na ituro. Ito yung paggamit ng true or false. Ibig sabihin ng true, ano ba hinahanap natin na condition? Mas mataas siya dito. So gagamit tayo ng equal at saka greater than sign or less than sign. Okay. So ang gusto nating makuha, eto, di ba? 9,500 real. Kung mas mataas siya dito sa 8,000 real. So for sure, mas mataas siya. Pero paano kung maraming salary, di ba dito mga Kachan, at maraming tao, so more than 100, so hindi natin makikita mga Kachan. So kailangan gumamit tayo ng conditional formatting para isang paggawa lang ng equation at formula, then dragging down na lang tayo. Kahit ilan yan mga Kachan, umabot yan ng 100, 1,000. Gagawa lang tayo dito ng isang formula dito sa cell C2 at idadrag na natin siya, or isang click lang dito mga Kachan. Lalabas na lahat kung sino-sino yung mga tao na mas mataas dito sa salary ng 8,000 real. So paano ba natin gawin yon? So syempre pupunta tayo dito. So ito yung equation natin. So lagyan ko lang tong header na to. Maglagay tayo ng header, remarks. So gusto nating malaman kung ito bang 9,500 isosobra dito sa 8,000. Syempre mas mataas siya, sumobra siya. Pero gusto natin lagyan ng equation. So gawa lang tayo ng simple equation equals 9,500 V2. Gawa ka ng equals or greater than dito sa 8,000. Okay, tignan natin kung anong lalabas na output. So ayaw, o yun, true. So lumabas siya true. I-center natin siya. So lagyan natin siya para maganda. Lagyan natin siya ng border tsaka outline and inside. So tanggalin natin mga Kachan yung grid lines. So Kachan, so true. So paano ang sabi ko sa inyo, di ba? Kumuha lang tayo ng isang equation o formula dito mga Kachan. Hindi na tayo gagawa ng paisa-isa pa dito. So kung masyadong mahaba siya, aabot siya ng 1,000 na mga, let's say 1,000 name at saka
8,000 basic salary dito. So kung iisa-isahin natin mag-formula, abutin tayo ng siyam-siyam. Kaya nga gagamit tayo ng mga iba't ibang formula at equation kasama na yung conditional formatting para isang gawa na lang dito at dragging down na lang tayo at lalabas na. Pag lalabas dito sa output kung sino yung sahod na mas malaki o mas mataas sa 8,000. Kaya nga ang equation natin dito sa formula bar is B2 greater than or equal V9. Asan ba ang V2? Ang V2 is ito, 9,500. Ang V9 is yung 8,000 real. So kung makita yung equals V2 greater than or equal B9. So ito siya mga kachan. Okay? So ang gawin na natin mga kachan, saglit lang mga kachan, inayos ko lang. Okay, so kung gusto nyo makita yung formula, instead na pumunta tayo dito sa formula bar fx, i-click nyo lang to para lumabas ang formula. Pindutin natin yung F2 ng keyboard. So F2, lalabas yung pinaka formula nya. Kikita nyo mga kachan. Sakyan ko, pindutin ko yung F2. So equals B2 is B equals B2, gagawa tayo ng equation, greater than or equal V9. Ito yung V9 mga kachan. So ano bang lalabas na output yan? Boom, true. Ibig sabihin ng true, mas mataas siya sa 8,000 real. So pwede din natin lagyan yan. Subukan natin mga kachan ha. Kung gagana siya. Ayaw niya. Ayaw lumabas ng not higher. So hindi gumagamit higher, high, so ganito na lang gawin natin kachan. Okay, so mas madali to, true or false lang muna tayo. Mamaya ko na lang i-discuss o susunod na lang natin sa susunod na session kung paano magpalit ng true or false. Okay, ito kasi yung pinaka mabilis na formula. Ibig sabihin ng true, mas mataas yung salary ni Anthony Cambay dito sa reference natin, 8,000 salary. So true siya mga kachan. So paano natin siyang ida-drag para malaman to? Hindi na tayo gagawa ng isa-isa dito mga kachan, ida-drag lang natin to. Pag-drag natin, oops, parang may mali mga kachan. Tingnan ninyo. So 7,500 yung Alex Parapina is 8,000. So kung ang formula natin mga kachan is greater than equal to B10 is dapat is false siya mga kachan. Bakit nagtutrue siya lahat? Alam niyo kung bakit mga kachan? Tingnan niyo ang formula. Ipindutin natin ng F2. So yung B3 tama siya mga kachan. Pero kapag dinrag mo, dinouble click mo to, pumupunta siya dito sa ibang cell sa V10 instead of V9. So tingnan niyo mga kachan ha. Ito rin. Pumupunta siya. Pataas siya ng pataas. So may tricky dito para gamitan natin siya ng dollar sign. Ano ba ang dollar sign? Ang paggamit ng dollar sign is pagkaroon ng stopper. Hino-hold niya yung reference. Ano bang reference natin mga kachan? Ang reference natin 8,000. Itong 8,000 dapat na to sa equation, hindi dapat siya gagalaw mga kachan. Dito lang siya. Kasi kung titingnan ninyo, gumagalaw siya eh. Pindutin niyo F2. So itong pula,
instead na nandito siya, di ba dapat mga ka-chan, nasa V10, pupunta sa V11 pag drag natin. Kailangan dyan mga ka-chan, lagyan natin ng dollar sign. Ang dollar sign siya yung nagpapastop. So, saan ba located tong 8,000? Tong 8,000 located siya sa B9. So, mga ka-chan, B9. So, punta tayo dito. Dito siya sa B9. So, lagyan natin siya ng dollar sign. Dollar. So, tong dollar sign in between ng B9. Sa B9, kapag nilagay natin to, hindi siya gagalaw. So, kapag magdadrag tayo, ang gagalaw lang dapat itong B2 papunta ng B3, papunta ng B4, B5, B6, B7. Pero yung kasunod na equation na to, itong B9 na to, dapat fix siya. So, nilagyan natin siya, i-drag natin siya mga ka-chan. So, yun, boom, false mga ka-chan. So, to 7,500 is hindi siya equal sa 8,000 kaya false siya. Kung i-click mo to ng F2, pindutin natin. O, tingnan nyo mga ka-chan. Nagkaroon siya ng stopper sa V9. Hindi gumalaw to mga ka-chan. Hindi siya gumalaw. Fix siya. Kailangan maging malaman natin ng mabuti kung saan natin gagamitin yung dollar sign mga ka-chan. So, meron tayong mga susunod na session sa paggamit ng dollar sign. Inano lang natin dito siya sa conditional formatting. So mga ka-chan, ito yung pinaka basic na paggamit ng conditional formatting. Okay mga ka-chan. So susunod, dadagdagan pa natin from basic, intermediate to advanced ang paggamit conditional formatting. Ito siya mga ka-chan. Yan, marami siya mga ka-chan. Marami siyang gamit. So darating tayo doon. Inshallah, every day o every 3 days mag-upload ako about conditional formatting mga ka-chan, para makatulong sa trabaho natin at makatulong sa pagpapabilis at pag-iisip at mapagaan yung trabaho natin mga ka-chan, lalo na pag nag-analyze tayo ng mga data, hindi na tayo magkakaroon ng manual filtering kung tawagin. Okay mga ka-chan, okay, maraming salamat sa inyo at babalik tayo sa mga susunod pa nating mga session about Microsoft Excel. Maraming salamat sa inyo mga ka-chan. Ka-chan TV. Subscribe po tayo mga ka-chan. Salamat.